Presyo ng mga gulay sa Benguet, patuloy ang pagbaba sa kabila ng mataas na presyohan ng langis. Sundan sa report. Sa kabila ng patuloy na pagtaas sa presyo ng gasolina, tila wala naman itong epekto sa mga magsasaka sa Benguet. Imbes kasi na tumaas ang presyo ng gulay, mas lalo pa itong bumaba. Kwento ng ilang vegetable farmer, maraming supply ng gulay ngayon sa Benguet. Tuloy-tuloy ang anihan. Bahaging nakakatulong daw ang nararanasang pag-ulan. Marami naman pong supply, tanim eh. Tuloy-tuloy naman po ang harvest. Bagsak presyo rin ng gulay sa Mangaldan Public Market. Nasa 20 pesos ang kada kilo ng repolyo, patatas at carrots, habang 10 piso naman ang presyo ng sayote. Oversupply ngayon. Opo, mababang presyo. Ngayon, pwede ka nang mag-tapsoy kasi mura na. Umaalma ang ilang motorista sa Ilagan City, Isabela dahil sa mataas na presyo ng langis. Dobleng dagok daw ito para sa kanila dahil imbes na ibili ng pagkain, napupunta na lang daw sa gasolina ang kanilang kita. Nakaka-stress sobra. Kung pwede lang maglakad na lang. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyana.